Yo, what's up mga ka-Berks? Good day and welcome back to my channel. Ako nga pala si Jigs. At kung bago ka lang sa akin channel, ay mag-subscribe ka na. Para pindutin mo ang kalemba ng bayan. Para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So, great morning. Palaging may nakaabang sa ating maganda tuwing umaga. And, ang araw na ito, start ulit ng panibagong gagawin natin. At start ulit ng mga bagay na dapat nating trabahuin. Alam nyo mga guys, yun nga no, minsan kasi, pag marami kang nasa isip, medyo magtataka ka or malilito ka kasi nga maraming laman yung isip mo. So, isang tip ko nga din pala. Sometimes sa buhay, habang tumatanda, iba-iba kasi tayo ng experience eh. Pero lahat naman tayo, tumatanda. Ibig sabihin, nagmamature. So, sinasabi ko lang, in life, habang tumatanda tayo, marami tayong bagay na pwedeng pulutin. Meron dyan yung maraming bagay. In other words, variety. Diba? Mga bagay na gusto natin. Mga bagay na kailangan natin o hindi natin kailangan pero gusto lang natin. Something like that. At higit sa lahat, ang sinasabi ko mga ka-Berks, marami tayong mga bagay na dinadala o binibitbit na hindi naman natin talaga kailangan na. So, sometimes, mahabang usapin yun. Pero ang sinasabi ko mga ka-Berks, as long as we go on the journey habang nagpapatuloy tayo sa buhay, example lang yan mga ka-Berks. Halimbawa, nagta-travel ka, may bit-bit kang bag. So marami kang nakalagay doon, di ba? Pero hindi naman lahat yun posibleng gamitin mo sa travel. So ibig ko lang sabihin, mabibigatan ka pag masyado kang maraming dala or bit-bit habang nagpapatuloy ka sa buhay mo. Pag marami kang iniisip, di ba, alalahanin. Habang nagpapatuloy ka sa buhay mo, kaya nga minsan may mga nagsasabi or nag-a-advise na huwag mo nang isipin yung mga hindi maganda, di ba? Hindi makakabuti sa iyan. Kasi mas lalo ka lang mahihirapan habang nagpapatuloy tayo sa buhay natin. Oh no! Ngayon, so, isang gustong sabihin, sinasabi ko lang na sa buhay, ipick lang natin yung mga bagay na talagang pinakamahalaga sa atin. Halimbawa, kung papupulutin ka ng bagay, ginto, pilak, di ba? Wow! Kaya diamante, di ba? Send it on! Alin ang pipiliin mo? Eh mga ka-Berks, hindi natin kasi mahahawakan lahat ng bagay. Hindi natin pwedeng bitbitin ang lahat kasi hindi tayo tatagal sa biyahe. So, yun yung aking analogy or example na sana maunawaan nyo. So, piliin nyo lang yung pinakamagandang bagay pag mamili ka hanggat maaari isa lang. Or in other words, konti lang. Para hindi ka masyado maraming bit-bit, piliin mo na yung pinakamaganda. Kumbaga, kung papipiliin ka, dadamputin mo lang, hindi mo pwedeng kunin yung tatlo. Diamante, pilak, at ginto, anong pipiliin mo? Di ba? Siyempre, ginto. So, yun yung mga sinasabi ko ka-Berks. Sa buhay, as we go on our life journey, kunin na natin yung pinakamainam at pinaka-the best para sa atin. At i-drop off na natin, drop off everything. O kaya alisin na natin yung mga bagay na excess, di ba? Isa pa mga ka-Berks, isa nga palang tip ko sa inyo. Alam niyo kung bakit maraming taong stress? Eto yan mga ka-Berks. More stuff, more stress. Ibig sabihin ng more stuff, pag marami kang mga gamit, pag marami kang mga bagay, mas ma-stress ka. Halimbawa, meron kang pabango. Etong pabangong ito, dati, isa lang ang pabango mo, na napakabango, tuwan-tuwa ka. Pero nung dumating ang panahon, naging dalawa. Siyempre, mas masaya ka.
Kasi naging dalawa yung pabango mo at naging tatlo. Mas masaya ka. So ngayon may papalit-palit ka na. Baby namin. May papalit-palit ka na ng pabango, di ba? Ngayon, pag dumami na yung pabango mo, umabot na yun ng 15, 20. Oh, no! Nag-collect ka na. Minsan may stress ka na mawawala na yung happiness. Hindi mo na alam kung anong gagamitin mo. Totoo yan. Marami pang hindi naniniwala dyan kasi hindi pa nila na-experience yung mga bagay na gusto nilang ma-experience. So, pag mas maraming stuff, mas maraming stress, kahit sa sasakyan, diba? Pag marami kang sasakyan, wala kang pang maintenance, mas stressful. Ganun yun mga ka-Berks. So, tatandaan nyo yan, kung gusto nyo palaging mataas ang level ng happiness nyo, less stuffs, less stress. So, tsaka ako na-explain yung tungkol sa happiness kasi magkasunod dapat yun. Pero anyway, alam nyo kung anong happiness ko mga ka-birds. Ito, ipapakita ko sa inyo. Hello! So, yun mga ka-birds, no? Kung mapapansin nyo, ito kasing type of can na ito, okay? So, mga ka-birds, itong type of can na to, kung mapapansin nyo, yung dati kasing inabutan kong mga luncheon meat, o kaya yung mga maling, di ba? Ganito yung ibabaw, di ba? Pati likod, ganito rin. Ayan, may edge. Ayan. Usually, pag magka-can opener ka, yan, may edge yan, ito. Yan. Pati ilalim. Pero ngayon, mga ka-birds, itong ilalim nito, kung mapapansin nyo, hindi na siya yung may edge. Bilog na yan, o, hindi na siya sharp. Itong part na to, hindi na siya sharp. Bilog lang yan. So, yun yung mga inabutan kong can. Pag may nakita kayong mga ganitong can, dumidilim yung ilaw. Pag may nakita kayong mga ganitong can, yan, nagpo-focus yung camera. Pag may mga nakita kayong ganitong can, tapos yung mga luma na ganito pa rin, diba? Binubuksan natin yun, baligtaran. So, buksan natin, ha? Saan ko mga ka-Berks? Ayan. Ayan. Ayan mga ka-Berks, so bukas na siya. Ayan. So, eto mga ngayon mga ka-Berks, basta yung hindi katulad niya yung ibabaw, yung may edge, yung ganitong bilog, itadrop mo lang pala siyang ganyan. Wow! Tenen! So, buo na siya. Ang galing, no? Tonto ako doon mga ka-Berks, kasi ang ginagawa ko, kahit nakita ko ng ganito, hirap na hirap ako. Binuksan ko pa rin yung ilalim. Dalawahan ko siyang binuksan. O, diba? Ang ano lang. Ayun, so, huwag nyo nang bansagan mga ka-Berks. So, diba? Okay na. So, diba? Magluluto na. Diretso na, diba? Andali lang pala niyang buksan. Sana mas maganda kung ini-easy open can na lang yung ibabaw, no? Pero hindi ko alam kung bakit pa nila hindi ini-easy open can, eh. Pero, yun lang mga ka-Berks. Baka kasi, meron pang hindi mga nakakaalam na alam ko naman, hindi naman katulad ko yung iba. Sorry, hindi ko talaga alam. Baka kasi yung iba binubuksan pa rin yung ilalim mo. So, basta ganun, no? Medyo flat siya. Hindi mo na kailangan buksan yung ilalim. Buksan mo lang yung ibabaw, drop off mo, and then voila. Okay na. Yeah? So, yun mga ka-Berks, no? Nakita nyo naman, tuwan-tuwa ako dun sa pagbukas nung lata, di ba? Anyway, ituloy natin yung kanina yung tungkol dun sa happiness na nasabi ko. Okay? Ang happiness, mga ka-Berks, is may certain level lang yan. Okay? Siyempre, malungkot ka, kumbaga sa graph, aangat ka, yung happiness may certain level of point lang yan. Or, sinasabi nating line of happiness. Kapag na-hit mo na yung line of happiness, halimbawa, yan, yung cabinet na yan, nakikita niyo yan, yan yung level of happiness. Pag na-reach mo na yung certain happiness, umabot ka na dyan, na-hit mo na.
hindi na yan pwedeng tumaas. So example, di ba? Meron kang isang pabango. Na-hit mo yan, tuwan-tuwa ka, nakabili ka ng pabango, okay? Yun na yun, that's it. Yun na yung level of happiness. Bababa na yan. Magno-normalize na yung happiness mo. Naging dalawa pabango mo, tatlo. Every time nagiging happy ka, nahi-hit lang yung happiness na yan. Tuwing natutuwa ka, nahi-hit mo lang yung level of happiness, pero hindi mo yun pwedeng itaas or taasan pang mas maging mas masaya ka. Yan ang truth, mga ka-berks. Kasi, once na pinilit mo yung happiness mo, tumaas pa, diyan magsisimula ang level ng happiness mo is hindi ka paangat, bababa. Oh, no! When you start to move the demarcation line or yung pinakalinya ng happiness mo, itataas mo, hindi mangyayari yon, bababa na ang level of happiness mo. Diyan yung pumapasok yung sinasabing walang ka-contentment, di ba? At marami pang iba. So, ang happiness, mga ka-berks, is hinihit lang yan. Kung mapapansin nyo, pansinin nyo rin sa daily life nyo. Once na na-reach mo na yung level of happiness, at pag madami ka ng stops, they will start to go down yung happiness mo. More stress ka. So, yun, mga ka-berks, no? Baka kasi minsan naiisip natin, yung happiness ay pwede pang itaas. Ang happiness level ay hinihit lang yan. At once na na-hit mo na yan, that's it, hindi mo na pwedeng itaas. Okay? So, ang gagawin mo lang palagi, ihihit mo lang yung level of happiness para maging happy ka. Wala na yung pwedeng happy. Sa iyo lang, mga ka-berks, isa yun sa mga natututunan. Good day. If you like, please share para alam din ng mga ka-berks nyo. See you!